Ngayong araw, yakapin natin ang makapangyarihang mensahe ng Salmo 23, isang banal na pangako ng kasaganaan, tagumpay at kabutihan. Ang sagradong talatang ito ay isang deklarasyon na ang Diyos ang ating tagapagbigay, ating pastol at ating gabay patungo sa mga pagpapalang umaapaw. Parang isang personal na liham ng pag-ibig mula sa Diyos, nagpapaalala sa atin ng Kanyang malalim at hindi matitinag na pangangalaga. Sa buhay, madalas nating harapin ang mga hamon na sumusubok sa ating pananampalataya, sa pananalapi, kalusugan o relasyon. Ngunit sa pamamagitan ng Salmo 23, tiniyak ng Diyos na inaakay niya tayo sa luntiang pastulan at tahimik na batisan. Pinapanumbalik ang ating kaluluwa at pinupuno ang ating buhay ng banal na kaloob. Ang banal na kasulatan na ito ay hindi lamang panalangin. Ito ay isang deklarasyon ng kasaganaan. Patunay na ang kakulangan at pakikibaka ay hindi bahagi natin, sapagkat ang Panginoon ay ating pastol at hindi tayo mangangailangan. Kapag nananalangin tayo ng may pananampalataya, iniimbitahan natin ang kasaganaan ng Diyos sa ating buhay. Ang Salmo 23 ay susi sa pagbubukas ng mga pagpapala at kasaganaan na inihanda na ng Diyos para sa atin. Buksan natin ang ating puso, manindigan sa pananampalataya at tanggapin ang kanyang banal na pabor habang nananalangin. Nawa ang sandaling ito ng panalangin ay magdala ng kapayapaan, kagalakan at supernatural na kaloob sa bawat aspeto ng iyong buhay. Magtiwala sa mga hindi nagkakamaling pangako ng Panginoon sapagkat Siya ang tagapagbigay ng mga pagpapalang umaapaw at walang katapusang tagumpay. Ngayong ihahanda natin ang ating puso at tatahak sa saganang biyaya ng Diyos. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako mangangailangan. Pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan, inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Pinapanumbalik niya ang aking kaluluwa. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katuwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Kahit ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin. Ang iyong tungkod at pamalo ay nagbibigay ginhawa sa akin. Iyong pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko, sa harapan ng aking mga kaaway. Pinahiran mo ang aking ulo ng langis, ang aking saro ay umaapaw. Tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako'y maninirahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Panginoong Hesus, Ikaw ang aking mabuting pastol at walang higit na kaginhawahan kaysa sa malaman na Ikaw ang makapangyarihan, ang Alpha at Omega, ay personal at malalim na nagmamalasakit sa akin. Nakikita mo ako, kilala mo ako, at inaalagaan mo ako ng parehong malasakit na mayroon ng isang pastol sa kaniyang mga tupa. Ang iyong pag-ibig para sa akin ay hindi matitinag, ang iyong proteksyon ay palagi, at ang iyong patnubay ay ganap. Kapag ako'y naliligaw, tinatawag mo ako pabalik sa iyong piling. Kapag ako'y mahina, inaangat mo ako at binubuhat sa iyong mga bisig. Salamat sa hindi mo ako iniiwan upang mag-isa sa aking pakikibaka. Dahil sa iyo, kaya kong harapin ang bawat araw ng may pag-asa. Alam na ire-renew mo ang aking puso at bibigyan ng lakas. May mga sandali, Panginoon, na ako'y pagod at drained mula sa mga laban ng buhay. Sa bigat ng responsibilidad, sakit ng pagkadismaya o kawalan ng katiyakan sa hinaharap. Hinahangad ko ang iyong presensya upang palakasin at pasiglahin ako. Panginoon, hinihiling ko na hipuin mo ang aking buhay ngayon sa isang paraan na tanging ikaw lamang ang makakagawa. Ibuhos mo ang iyong pagpapahid sa akin, magdala ng kagalingan sa aking puso at kalinawan sa aking isipan. Hayaan ang iyong presensya na pumalibot sa akin, magdala ng kapayapaan, kung saan may kaguluhan at kagalakan, kung saan may kalungkutan. Sa mga panahong tila mas madali ang buhay at sagana ang mga biyaya,
Tulungan mo akong huwag kalimutan ang iyong presensya. Panatilihin mo akong malapit sa iyo, banal na Espiritu. Iwasan ko ang pagmamalaki o pag-asa sa sarili. Kapag maayos ang takbo ng buhay, ipaalala sa akin na wala akong kakayahan nang wala ka at kailangan kita gaya ng panahon ng kakulangan. Panatilihing mapagpakumbaba ang aking puso at nakatuon sa iyo. Itinaas ko rin ang mga taong nahihirapan ngayon, mga may pasanin ng pisikal na sakit, emosyonal na sugat o bigat ng mga hamon sa buhay. Para sa mga pakiramdam na sila'y nasa dulo na ng kanilang lakas, hinihiling ko ang iyong interbensyon. Abutin mo sila, Panginoon, at hilahin mula sa bingit ng kawalan ng pag-asa. I-renew ang kanilang lakas, ibalik ang pag-asa at muling pag-alabin ang kanilang pagmamahal sa iyo. Hayaan nilang maramdaman ang iyong presensya sa makapangyarihang paraan, nagdudulot ng kaginhawahan at katiyakan na sila'y hindi nag-iisa. Ipinaalala sa kanila, Panginoon, na ikaw rin ang kanilang pastol. Binabantayan mo sila ng parehong malasakit at atensyon na ibinibigay mo sa akin. Nakikita mo ang kanilang pakikibaka at may plano ka para sa kanilang pagliligtas. Magdala ng kapayapaan sa kanilang puso at ipaalala na walang sitwasyon ang masyadong mahirap para sa iyo. Ikaw ang Diyos ng mga breakthrough at nagtitiwala ako na gagawan mo sila ng paraan, gaya ng ginawa mo sa akin ng maraming beses. Bilang aking mabuting pastol, Panginoon Jesus, nagtitiwala ako sa iyo sa bawat detalye ng aking buhay. Mas kilala mo ako kaysa sa aking sarili. Nauunawaan mo ang aking mga pangangailangan, kagustuhan, at pati ang mga bagay na hindi ko kayang ipahayag. Minsan, hindi ko alam kung ano ang pinakamainam para sa akin, ngunit ikaw ay nakakaalam. Kaya't buong pusong ako'y umaasa sa iyo. Sa iyong pangangalaga, natagpuan ko ang kapahingahan para sa aking kaluluwa at kapayapaan para sa aking isipan. Tinatanggal mo ang aking mga takot at pasanin at pinapalitan ito ng iyong pag-ibig at katiyakan. Kapag ako'y humaharap sa mga pagsubok o mga atake ng kaaway, hindi ko kailangang lumaban ng mag-isa sapagkat ikaw ang nakatayo sa pagitan ko at ng panganib. Pinoprotektahan, ginagabay at pinapalakas mo ako sa bawat hamon. Lubos akong nagpapasalamat, Panginoon, sa paraan ng iyong pakikidigma para sa akin. Kahit na ako'y naglalakad sa pinakamadilim na libis, alam kong hindi ako nag-iisa. Ang mga libis na ito ay hindi ang aking huling destinasyon. Pansamantala lamang ang mga ito at ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang. Ang iyong presensya ay nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy, tapang upang harapin ang aking mga takot, at kapayapaan upang magpahinga sa iyo kahit hindi malinaw ang daan sa harapan ko. Hindi ko kailangang matakot sapagkat ikaw ay laging kasama ko. Ang tiwala ko bilang iyong anak ay nagmumula sa katiyakang ikaw ang aking pastol at wala akong kakulangan. Inaakay mo ako patungo sa mga tamang tao, yung magpapalakas at mag-aangat sa akin. Pinoprotektahan mo rin ako mula sa mga taong maaaring makasakit o maglayo sa akin sa iyong layunin. Ginagabayan mo ako sa mga ligtas na lugar, malayo sa kapahamakan at panganib. Panginoon, ang iyong karunungan ay perpekto at nagtitiwala ako na ako'y iyong dadalhin sa lugar na itinakda mo. Hindi ko kailangang alamin ang lahat sapagkat ikaw ang Diyos na nakakakita ng simula hanggang wakas. Ikaw ang aking tagapagbigay, aking tagapagtanggol at aking gabay. Dahil sa iyo, ako ay nakapapahinga ng may kapanatagan. Alam kong ako ay nasa iyong mga kamay. Salamat, Panginoon, sa pagiging aking kanlungan at lakas. Ang iyong salita ay nagsasabing pinahiran mo ang aking ulo ng langis at ang aking saro ay umaapaw. Salamat sa iyong masaganang biyaya sa aking buhay.
Hindi ako nagkukulang dahil sa iyong katapatan. Pinuno mo ang aking buhay ng kabutihan at kaawaan at nagtitiwala ako sa iyong mga pangako. Tinatanggihan ko ang lahat ng espiritu ng kakulangan, kahirapan at anumang hindi galing sa iyo. Nananatili ako sa katotohanan ng iyong salita na nagsasabing ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin araw-araw. Tinatanggihan ko ang sakit, sumpa o anumang karamdaman, sapagkat ipinangako mo sa akin ang isang buhay na puspos ng pagpapala. Salamat sa paggabay mo sa akin sa mga tahimik na tubig kung saan ang aking kaluluwa ay nakasusumpong ng kapahingahan at pagbabagong lakas. Tulungan mo akong manatiling mapagpakumbaba at handang matuto, laging handang sumunod sa iyong patnubay. Gabay mo ako sa pamamagitan ng iyong salita, ng banal na espiritu at ng mga matatalinong payo na galing sa iyo. Dahil sa iyong mga pangako sa Salmo 23, maaari kong harapin ang bawat araw ng may tapang at walang takot. Salamat Panginoon sa pakikinig sa aking panalangin. Purihin ang iyong banal na pangalan. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Naniniwala ako na ito ay isang natatanging panahon na itinalaga ng Diyos upang ikaw ay umunlad at mamuhay sa kasaganaan. Habang nakikibahagi ka sa panalangin ito, naway ikaw ay pagpalain ng sagana at maranasan ang presensya ng Diyos sa iyong buhay sa isang supernatural na paraan. Ibahagi ang panalangin ito sa iyong pamilya at mga kaibigan upang maranasan din nila ang kapangyarihan ng Diyos sa kanilang buhay. Tandaan, nais ng Diyos na ikaw ay pagpalain at sa pamamagitan ng iyong kasaganaan, ang iba ay pagpapalain din. Mula sa sandaling ito, nawa ang lahat ng iyong paghihirap ay maging patotoo at bawat balakid sa iyong landas ay maging hagdang aakyat sa tagumpay at kaluwalhatian ng Diyos. Kung naniniwala ka sa panalangin ito, isulat sa mga komento. Naniniwala ako sa mga pangako ng Diyos. At huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga mensahe na magpapalakas ng iyong espiritu at pananampalataya. Nawa ang kabutihan at kaawaan ng Panginoon ay sumaiyo araw-araw ng iyong buhay.